Hi guys! Welcome back sa channel ko. Kung bago ka lang dito, hi! Welcome! My name is Ria. I hope na you're all having a wonderful day. In today's video ay magluluto tayo ng masarap at madaling lutuin na ginisang upo with pork at hipon. Simple lang din yung mga sangkap pero yun na nga masarap. Mag-umpisa tayo sa kung ano yung mga kailangan natin. First off, vegetable oil, hipon, red onion, garlic, kailangan rin natin dito ng kamatis, pork, freshly cracked na ground black pepper, patis or fish sauce, calamansi juice, soy sauce, brown sugar, tubig, at upo. Sa lista ng mga sangkap, kindly check ang description box down below. So, ang una natin gagawin, kuha tayo ng pan on medium heat. Lagyan natin ito ng vegetable oil. Kapag mainit na, unahin muna nating lutuin ang hipon. Mga about a minute or 2 on each side. Hindi dapat natin ito i-overcook kasi magiging tough at gooey ito. Alright? Then, set aside muna natin yan. On the same pan, gisahin natin yung red onion. I would say mga about a minute and 30 seconds lang. Next ay yung garlic. After 30 seconds na ma-add yung garlic, immediately i-add na natin yung gisahin ang kamatis. So, sa kamatis, gisa-gisa. I would say mga about 2 minutes yan or hanggang sa magiging like wilted na in appearance ito. While ginigisa, dinudurog ko rin yung kamatis katulad ng nakikita nyo dito. Next ay yung pork. Any cut ng pork, mas masarap nga kung medyo may taba yung pork, yung karning baboy. Then gisa-gisa lang yan, haluin. I would say mga about 10 to 15 seconds lang. Then season it with ground black pepper. Ilagay na rin natin yung patis, calamansi juice, soy sauce, brown sugar, at tubig. Don't worry kung naglagay tayo ng patis at ang tawag dito, soy sauce. Kasi hindi naman yan ibig sabihin na maalat na. Nilagay ko lang yung patis kasi nagdagdag flavor din yan. So, yun na nga, pampalasa rin ang patis at yung soy sauce. So, yun, sa guideline naman ng ingredients, yung measurements, nasa description box yan. So, niluto natin yung karning baboy ng about I would say 18 to 20 minutes on medium heat. So kapag luto na yung baboy, depende rin kasi sa cut ng baboy na ginamit niyo, then ilagay natin yung upo. So sa upo, lutuin natin yan hanggang sa ito ay luto na. I would say mga about 12 to 15 minutes kasi maliliit yung pagkahiwa ko ng upo. Okay? So kapag malambot na, hindi naman like super lambot. Then, luto na yan. Tapos, tikman natin, i-adjust yung lasa. Kasi sa cooking naman, it's always about your taste. So, adjust accordingly. Alright guys, that's all for today's video. Totally recommend and thank you for watching. Take care.